Hey, what's up mga Chiwaisan? It's me again, your proud Pulangkong vlogger, Chris G. Balabigan, and please subscribe my YouTube channel, GVTV. So, for today's video guys, kay ang tawag sinulog sa Pulangkong 2020 and kuyog na ko karon si Lloyd, ang Bisaya vlogger ng Katipunan. So, wag na natin itong pagtagalin guys. Tara na, let's go! So naanata ka karon dito sa Pulangkong guys. Prepare na sila guys. Naana dito nag-prepare na sila sa street dance competition nila. And I hope nga magsugod sila sa iyo karon guys kay init kayo karon. Malanta ta silang preparation karon guys na dito sa stage. See you. So mauto ko guys, ready na ilang mga award and good luck ninyo mga team sa mga ni-appeal karon dire sa mga invitation sa Pasalamat Festival sa Sinulog sa Pulangkong. Update na ngunya guys kung kinsay mapilian nila guys. And karon guys na sa dire sa first station naghulat ta sa contestant and nagchat mi ni Lloyd guys makaani jud siya dire, nag-iris pa siya and karon waiting na lang ta sa mga contestant para mulantaw taon sa street dance na competition dire sa Sinulog. Pasalamat Festival sa Sinulog sa Pulangkong. Update na lang guys.
few moments later. So, nakaroon akong kauban na si John Lloyd So, magkuyog na meron and mo ato no. Kanito sila diri guys and mohapit na sila ka Jot diri and mo ato sa kanukan to sindangan. So, abang-abang mo sa mga fans na sa sindangan. Sindangan? Sindangan? So, have a safe trip ninyo unya guys. And please support Lloydie sa inyong mga fans na niya. And Nathan and Lowell. So mga guys, and magantami ka sa mga performance nila sa mga contestant.
later. Okay, pagtilawan daw nila ang street food sa Polanco ng Nathan. Okay. Sarap. Sarap talaga. Usay lasa. Lame kayo. Lamay ka. In fairness. In fairness, kung wala mo i-kwarta, i-afford og ka ng mga Don't me. milk tea na diri ho. Only 5 pesos. With black Pwede mo siya kanon kundi. Indoors natin. Ipa-indoors. Kuan, nakapauta na ba? Pwede sa kanan. Pero ako So, mo na yung feeling ang magkuyo og Bisaya vlogger ng Katipunan, guys. Nindot siya kayo. Ay, vlogger. Ha? Ako mag-cover up. Sorry, yung mga brown. Nag-cover up ako sa... Nag-cover up doon sa... Yun yung... Take over! Ay, take over pala. Yung content na rin. Take over? Yun. Walang tatawa challenge. Wag na? Nakakaya. So mga to guys, update na lang kay Basi Maniod. Dire na sa Maniod to guys. So update na lang unya guys. So karon guys, mo ato na sa sindangan to manuka na and see you Lloyd. Have a safe trip ninyo guys and ilang Lowell. So Bye-bye to oy. be safe sa inyong drive. Bye bye. Subscribe Jay Pada guys. So bye. Subscribe nigga. Subscribe to our channel guys. Subscribe. Bye bye. Subscribe. And that's all for this video guys. So maori to ang pagpamaagi sa pagpasalamat namo ni Senior Santo Niño sa Sinulog sa Polanco 2020. So thank you kayo ninyo Nathan, Lloyd, at Lowell sa inyong pag-ani diri sa amuang lugar. And labi na sa mga katawhan diri sa Polanco hanon. So thank you kayo ninyo guys kay nidalo jud mo sa pagsaulog sa 2020 Sinulog sa Festival sa Polanco. Grabe jud kayo lang mga performance kanina no, ang mga tagalagyo sa mga gipag-invite sa mga head sa Polanco. Grabe jud kayo bay, maka-amaze jud kayo. Successful na kayo nga celebration diri sa mga sa pagsaulog sa Sinulog sa Polanco guys. Pero grabe lang mga performance. Gihurot yun na ilang mga kusugtanan. Labi na itong siya showdown. Grabe. So, maura tong kaistorya sa kuhan. Na-amaze yun ko guys. Maura tong kaistorya nila. So, keep it up. Polanco hanon. So, that's all for this video guys. And click the notification bell guys para ma-update mo sa akong next vlog na ko nga buhaton. So, see you guys. So, thank you Dan. Bye-bye.